Ganitong panahon, ang ibalangin ng ibang sport. Doon na sa mga dibaylanan ang pagkakapin ng taon. Maririgon. Porsigido sa pagpamagli kag may kahalis. Ako, si Guimbal kang una. Larakway kang pagkamanggaran, may nuswagon, kang kasadya ka diyang pueblo. Handa ako sa pagpangatubang, paglampuas, kang mga problema na mag-aabot. Sa pagkakitipan ang nagpasay, manapasay ng mga problema. Hindi na bisipuin sa pagkakaroon. Nagsulo ang pakikulang pagkakaroon. Pamilya kahanda sa pagpamatibang ng mga pangakal na mga apo. Sibay ka. Kaya paanay na pagkagay sa kapag. Amoy niya o. Gusto ang kumpang o pagkabayagan na tayo nga gapamagli. Pagkabunti ay mapapagkakaroon sa lahat ng mga apo. Mga magbibo kumandong at ibang parang mga miyembro magnanansari ng pribang na Banwa. Hindi magatanan sa pagsinadya. Mga kasimanwa kag mga bisita, saksiyan ta ang istorya ni Guimbal. Kag una, sa karon, kag sa paraabuton. Guimbal, ang higit na ipabugan.
gitu. Videographer itu. Wala ka na. Ibalik na sa kariyat. Si Palangga, malaw. Sorry, Palangga, ah. Noy. Sa kalawit ng subang nagkalamay ang kalagatan. Lahat ko, preska ang mga isda at magpakinasan ang makitan. Amo siya, kamahangayawon ang pueblo ni Guimbal. Ang ID ng Lipabukan. Guimbal, di pueblo Galo.
Selma, wala pa eh. Para niya sa pinalangga ko. Palangga. Buhay ro man kita nag-imaway. Pasunugan mo pala kung mag-inima ko sa pagpangabuhi. Hasta sa kamatayon. Pakaslan mo pala ako. Paano yan? Ano pa kinahunat mo? Makasiro na! Hay! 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 Lakyan! Ipit na kanilang Julieta! Ikatibot pa na on! Daymon! Kapagsalang ay! Daymon! Hoy! Pwede ako na may matikap? Ako na panangkot ako! Guryo, panamariya nga palangga ko ikaw. Halin pa sang una. Nakita bang imo mga matatag na tahong kang iba'y tsura. Pinapangako mo nga hasta sa akin kamatayan. Guryo, palangga ko ikaw. Kapangaslan ko gid ikaw.
Romeo, binabato mula si Julieta ng hindi mo asawa. Julieta, binabato mula si Gloria mga hindi mo bana. Singmay ang may doon nga pagigugma. Pinapakramat ko sa inyo ang ating bagong kasal, si Glorio at si Julieta.
kakulba. Kakulba nga nagputa kang kasakit sa atong tagipusoon. Kahadlok ang nagpangibabaw, hindi ang basadya. Ang basadya nga bayuhan kang kapupan. Rakaran niya kapuhi, ang nausik kang nadura. Ako, sige ba karon? Naragway, kang moderno nga panahon. Sa dihin, ang teknolohiya na bumot, iprasyon ng laban. Sa akong mga ang paglao, nagahanap ng alibyo sa tanan ng mga pagpapagkagyang pandemya. Ang sitwasyon ng Guimbal, ang una magkaroon, wala ang gayon. Ang antos, sakit, pagkadura ng mga kabumi ang naharabog. Natapos ang pag-antos halin sa mga oro, nalukos na pagtuo ang kabundulman, kaya nagsira ang kapawa, nabuka ang pagkakatawa. Sa hindi matulad na pamisarin kang mga kinalangan, ang banwa Guimbal, maraming susugal sa karon, nag-antos ang kalulong. Trahedya, na nagkaramang kapungan, na nagpapunta ng parukal na pagpangabuhin ng mga Guimbalano. Ang utsa, ang istorya, Guimbal sa karon. Saan mo malapunta ang kahadlok? Saan mo matapos ang anang pag-antos?
anak. Matawag ko sa sentro. Kapaswag na kita pa sigurado. Sa pagligad ng pinakailan daw, nagbuha ang resulta ng stopya sa positibo ang bilog ng pamilya sa COVID-19. Napuna ng panibalay ng kasubok kagay mo. Ilan daw ng isa na makitaan niya at pamilya. Nag-antos ang bukos sa pamilya sa depresyon at mga sintomas ng COVID-19. Ginoo, nagang na natabunan ka na ako. Nagang na ako, King. Hasta sa niya matapos. Hindi ko nung kinaya.
ako. Ikaw na, sapat mo ko si Guimbal ang ako. Daratway, kamahapunaya, nalibalan. Sa akong mga alima, magapadayon ang progreso kagkaalwan. Kaalwan na nagtao, natanghal sa alwan. Rakaran nga pag-antos ang anon nalapuwasan. Karon, diyak kita tanan, nagasinadya. Tingog kita sa pag-agod, sa grasya, kang progresibo na komunidad. Napunga, palipag, panikaso natin tanan. Padayon kita sa pagkabalaka at sa pagpulikin sa isa ka isa. Kag hindi din natin pag-ibatan ang mga tinaga ng amon inalangga na amay. Katamay ng banwa. Not only repay kindness, but Ako dyan, ang lawang inahulata. Ang kabigulman na lutos na. Ang kadarat ay nabatot ka. Ang Guimbalero naging awit sa kasadya na nagpunay ka pagigugma. Guimbal, the town of the rising sun and suns. Ang iyang katawan umupok sa pagtangganay sa isa at isa. Dali kita, kami naging awit na siyang grasya. Ang grasya ng progresibo ng komunidad na darang ang atong mapag-on nga pagtuon sa Diyos. Diba? Ni Pueblo Progresivo. Guimbal, di Pueblo Amado! Guimbal, di Pueblo Soñado!
Mga kasimanwa, ang atong pinalangga nga alkalde, Mayor Janet